nga nila yung gabi o yung araw na hindi ka nag-facial wash or hindi naghugas ng muka, isipin mo yung araw na malaki yung pimple mo. Ang nangyayari, pag walang sumasagot sa tao po nila, dinadala na nila guys yung mga packages ko dun sa hospital. Kaya sa hospital alam na nila yung mga dumarating. Sana yung pure na parang coffee lang talaga siya. Okay, so ito guys, hindi siya pwede sa children, pregnant, and lactating women. Hey guys! Welcome back to another vlog! So, kakagaling ko lang guys ng hospital and update sa skin natin. Meron tayong isang pimple dyan kasi nung Friday, nag 16 hours ako. Tapos, syempre puyat. 16 hours, walang hilamos si Ateng. Tapos kinaumagahan guys, parang yung hilamos lang ng yung hindi ako nag-facial wash, tubig lang talaga para ma-freshen up lang, tapos ganon. Sobrang nagmamadali na ako para matulog kasi sobrang sakit na ng ulo ko dahil sa puyat ko. And ayan, sabi nga nila yung gabi o yung araw na hindi ka nag-facial wash or hindi naghugas ng muka, isipin mo yung araw na malaki yung pimple mo. So yun guys, so totodo natin ang pag-skincare natin ngayon, magmamas tayo and everything. So guys, meron tayong dumating na package from an online shop, I guess. Actually, wala na akong nare-receive na mga packages dito sa bahay kasi usually kapag nagda-deliver sila, nasa hospital ako o kaya tulog ako. So, ang nangyayari, pag walang sumasagot sa tao po nila, dinadala na nila guys yung mga packages ko dun sa hospital. Kaya sa hospital alam na nila yung mga dumarating. And these are the LipoShape. LipoShape na Slimming Coffee Green Leaf Essence. So, ito guys, i-review natin siya para sa ating, tingnan natin. Bago daw to eh. Tapos, 9-in-1 coffee mix. Diba 3-in-1 lang yung mga gamit ko guys. So, tingnan natin kung effective ba to. Meron siyang raspberry, ketone, purple corn, mangosteen, blackberry, malunggay. Hala, sana masarap. Actually kasi guys, yung mga ganito kasi talaga, hindi siya masarap. So, tingnan natin. Coffee naman daw siya. Sana wala yung wala yung ganun-ganun, yung, I mean, kapag minix mo na siya, tapos malalasahan mo na may durug-durug pa na mga dahon-dahon or something. Yun. Sana wala siyang ganun. Sana yung pure na parang coffee lang talaga siya. Okay, so ito guys, hindi siya pwede sa children, pregnant, and lactating women. Tapos, pwede din siyang cold. So, pwede din siyang hot. So, I'm expecting hindi siya yung maaano talaga siya. Madi-dissolve talaga siya pag dinisolve mo. So, ayun guys. Meron tayong 4. Grabe. Ang dami. Perfecto. Kasi kanila lang nag-uusap kami nung kawork ko ni Ed. Ewan ko kung nakita nyo na siya sa mga vlogs ko. Na diet na tayo bro. Ganyan kasi. Kailangan na talaga guys. So, tingnan natin kung kaya ng natin, kung i-effect siya. Buksan natin pala to guys kasi hindi ko pa siya nabubuksan, hindi ko pa nakita kung anong itsura. Pala guys, pag nag-order ka, free shipping pala sa kanila, pero by 4, by 6, by 8 ganun ang pagbili, hindi ko lang sure kung meron sila yung isang box lang ganun, pero sabi nila within 7 days makikita mo na daw yung result. Siguro yung result sa metabolism mo or result sa pagka-suppress ng cravings mo, yun siguro. Pero kung sa weight loss, tingnan natin. Kasi guys, alam ko yung timbang ko. Ang dami. Wow. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5. Good for 1 week yung isang box. So, good for 1 month yung binigay nila sa atin. And ganito guys, yung lang niya, yung packaging niya. Maganda sana kung may dagdag natin sa review. Yung packaging na ganito, meron din siyang label. Kasi you'll never know kasi kapag na-mix siya sa mga something, diba? Ganito din kasi yung mga generic na, what you call that? Yung mga seasonings, ganun, sa kitchen, ganun. So, maganda sana kung may pangalan din siya, para makita. At anyway, try natin yan bukas. Gusto ko na sanang i-try ngayon, guys. Kaso, pala siya, coffee,
mahirapan talaga akong matutulog kasi kapag nagko-coffee ako ng mga 2 p.m. and above, ganun, hindi na ako dapat nagko-coffee. Kasi, wala, mahirapan na akong matulog kinagabihan. So, yan. Hey guys, so, galing na naman akong hospital and kanina, tumatawag si lola ko, hindi ko masagot-sagot kasi nag-insert ako ng IV sa ER. Tapos, mga after 10 minutes, pumunta yung guard namin dun sa ER. May dala-dala siyang box, guys. Argentina. Nagpadala si lola ko kasi sabi ko, niloloko ko lang siya. Binook ko kasi siya ng airplane ticket niya papuntang San Francisco. Tapos ngayon, niloloko ko siya kasi sabi niya, uwi ka dito sa bahay, apo, kasi madami akong prutas. Ganyan sinasabi niya sa akin. Kaso di nga ako nakaka-uwi kasi bumagyo. Tapos, lagi akong may duty. Sabi ko, padala mo na lang ako ng prutas ni. Pinadala talaga ako. Niloloko ko lang eh. So, tingnan natin kung ano yung mga pinadala niya. Super duct tape naman si grandma. Apo ko. Apo ko, do not forget to send me the itinerary flight. I must have one. Thank you, love, grandma. May sulat pa talaga. Guys, natutuwa talaga ako sa mga grandparents ko, both sides. Kasi nga ako na lang yung apo nila na nandito sa Philippines. Ay, hindi. Sa mother side pala, may pinsan pa pala akong isa. So, pinadalhan niya ako ng chichirya. Cheese rings. Tapos kape. Yung mga tira-tirata niyang kape. Ay, tapos ito, rambutan, guys. Kasi, alam niya, favorite ko kasi yung rambutan. Oh, ang dami. Ang daming rambutan. Isa. Ay, naku, ito, dalawa. Ang dami, guys. So, kakainin natin yan ng bonggang-bongga. Merienda tayo, guys. Binalatan ko na yung tawag nito, rambutan, guys. So, ganyan na para madali na. Tapos, manunod na ako ng K-drama. Listen to my heartbeat.